Ay, naunsa naman ang taon ng lugara, oy. Purti naman ang taon ng pagkainita. Kamay gani ning hangin gamay, kaluyan pag yun. Hey, lugar nga perting pagkainita og walay tubig. Lugar, Balamban. Oh no. Ay. Kaalimuot. Focus di pa ang taon ng hangin. Woohoo! Hangin. Oh, halimuot jud. Hi, miss. Oh, Are you hi. relaxing? No, I'm not. Okay, I gotta go. Bye. Bye. Saan si relaxing? Ito ka mang relaxing? Ano relaxing akong pangan? Hey man, Oh, isa naman sad. are you relaxing? No, I'm not. Why? Ay, you say goodbye. Okay, thank you. Sa mga trip ng mga tao. Kinsa mo na si relaxing? O, hindi mo na ako si relaxing. Hi. Hi. Are you relaxing? I'm not relaxing. Why are you always asking relaxing? I'm not Okay. relaxing. Ano mo sila? Sige mo sa pangita ni relaxing. Uy, sa muta. Asan dahil si relaxing? Ila ka magpangita. Are you relaxing? Hindi tagi ako sa relaxing. Oy, ano tagi mo magpangutana na relaxing? Oy, wala ko kaila, ana. Okay, Turbo. bye. Oh, bye. Turbo ba ya? Oy, ni ani kita din kay mag-relax kay pati inita. Wag sige mo jud pangita ni relaxing. Kinsa mo ko ni sa relaxing bagod ay sige mo sa pangita. Ay, kalagot pa oy. A few moments later. Tawa na oy. Excuse me, miss. Are you relaxing? Yes, I'm relaxing. Yes, I'm relaxing. Naara mo day ka diha di ay. Dali mo magibiyan ti mo mga kauban. Ay mo mga kauban ay ganin na rin sig pangita nimo. Dili na sig pangutanan na kung ako ba si relaxing. Naara mo day ka diha. Pauli ako tulad do pagkato ti mga kauban daw. What happened to you? Paano pagkan? High blood na rin ba ko? Imo mga kauban sig pangita nimo na ako lang pangutanon. Dili mo na ako si relaxing. Naara mo day ka diha. Pauli dito ay. What? What si umata pag what di ay? Are you crazy? Never mind.